What's up mga ka-culture? Welcome back! Panibagong araw, panibagong vlog. Today, sasamahan ko yung kapatid ko bibili ng security camera dito sa Restronics Surala Branch. Tara, samahan ninyo kami, pasok po tayo. Kung para sa electronics ang hanap mo, kompleto at nandito na lahat para sa'yo. At ito yung napili ni Bunso. Itong tenda, ito rin ang nirecommend ng kaibigan niya kasi subok na nila at maganda yung quality ng video. Pero syempre boy, ang totoong dahilan nito ay security. Sa panahon ngayon, kailangan natin maging mas maingat at protektado. Kaya maglalagay tayo ng CCTV para mas safe ang pamilya at mas kampante tayo kahit malayo sa ating pamilya. Tetestingin natin itong Tenda security camera kung gaano kalinaw, kung smooth ang zoom in at zoom out, para makikita natin lahat ng nagmamarites sa paligid. Let's go! Unboxing na tayo! Sige, install na natin agad. First step, mag-drill tayo para maikabit yung mount ng camera. Set natin sa hammer drill para mas madali ang pagbubutas sa concrete. Ikabit na natin sa mount yung camera. Next step, i-install na natin ng maayos yung wires. Nakalimutan ko palang sabihin, kailangan nyo palang i-download ang TDSC app. Available sa App Store at Play Store, or pwede din iscan yung QR code sa box. Eto na, open natin yung app, add device, at i-update yung camera. Connecting, please wait. Router connection succeeded. Upgrading succeeded. Restarting, please wait. Ito po yung kuha ng Tenda security camera. Marami siyang settings tulad ng patrol mode, motion detection, human tracking at alarm, at iba pang option at sobrang lakas ng speaker. Importante rin yung video quality at HD na. So ayun mga ka-culture, testing approved. Simple pero solid ang Tenda CCTV para sa basic home security. Catch you in the next vlog. Keep safe and keep it culture. Thank you for watching.